Matagal na yung process mo sakit? Naramdaman ko po ng January. Last year lang. Process mo. Yung sakit lang yung process. Pinailot na to. Sa lipag ko po. Nag-iilot talaga siya. Wala. Nilinis ko na yung spiritual mo, ha? Tumayo na mga balahibo mo. Taga saan ka? Florida po. Relax lang, ha? Process kasi, process mo. Last year. Kaya lang. Sige pa. Todo. Sige pa. Sige nga. Relax lang. Mas natin matanggal. Dali lang. Kaya lang. Kabila. Sige na maayos. Sige pa. Break. Dito. Split. Bagsak mo lang. Inga. Tayo. Sige, Nick, hold dyan. Hindi kaya. Turot na yung lang. Sanda lang konti. Trip lang na direct. Oh, galaw mo na. Wala. Ano? Nawala na? Nawala yung sakit? Salamat kay Lord. Last year mo pa sakit yan, ha? Taga Florida Blanca ka. Wala na. Ilalak na natin, ha? Sige pa. Wala. Nakikita ka ng gap. Ipit yung gap. Frozen pa. Wala na. Kita mo, 2 minutes and 48 seconds lang. Ganun lang kabilis. Wala na taga. Nice na. Last year pa yan. Taga Florida Blanca ka. Salamat kay Kristo. Anong petsa ngayon? March 25. March 25. Ang oras, alas 6 na yata. 2022. Salamat. God bless. Thank you. Wala na taga-tay. Sige, salamat. Salamat kay Kristo, ha. Salamat sa Diyos sa binigay himala sa'yo. Last year pa. Amen. Bumanda na kayo, kapon ng kadiliman. Oras na ng pagtutubos, kasamaan ay dapat